Hey guys, welcome to my channel. So today magbibigay ako ng update regarding my EDC or carry gun. Lately, ito kinikerry ko ulit. Yung Walther PPS M2. Yan. Safety checked. Ayan. Walther PPS M2. Okay, sabihin nyo loaded. Yes, loaded yan kasi delikado yung barrel na walang load. Ikaw matetepok. And then, mapapansin nyo naglalagay ako ng FMJ. Meron din ako mga jacketed hollow point, pero FMJ naglalagay din ako. Why? Kasi mga options kasi magdadagdag ako ng magazine, no? So sabi ko I need options. Ibig sabihin, what if yung kalaban is behind cover? Okay? Or most of the time nasa loob ako ng kotse. If I shoot inside the car, yun ang mentality ko. If I shoot inside the car, sa loob pa lang mag-e-expand na yung bala ko pag hollow point, hindi na siya tatagos. So, yan. Minimix ko yan actually. And, what else? Yun, so, sabi ko nga lately, ito uli yung kinikerry ko, pinark ko muna yung TH40C, kasi nalalakayan ako sa kanya, nabibigatan ako, although compact na siya, no? Kasi nga, summer, and mainit, so, buti dito, yung EDC mo, depende sa season, or paano ka manamit. So, ngayon, palamig na uli, magwi-winter, pwede ka na ako ulit mag-carry nun. And actually, gusto ko mag-carry ng full size kasi naka-jacket ka naman. And itong summer kasi naka-t-shirt lang ako. Manipis na t-shirt eh. Magsisimba ako. Ito ang carry ko. Okay, so ito is... Lagay ba to? Alam ko 7 rounds to eh. 7 rounds. 7 rounds. Ito yung... 6 rounds to. 7 tong isa. Ito 7. And bumili ako ng extra magazine. 8 rounds. So, dalawang version tong Walther PPS. Itong version na nabili ko, yan, dalawang magazine. 6 and 7 rounds. Yung isang version, yung law enforcement version, may kasama na siyang 8 rounds. Tapos yung sight niya is night sights na ata. Okay, so night sights. Law enforcement version yun. Pero syempre, mas mahal. Actually, nung bili ko to, less than $300. Napakamura ng time na yun. Ngayon, dahil nga merong ammo and gun shortage, titignan ko, nasa $400 to. So, yan, tumaas na yung value niya. No? So, tatlong types of magazines. 6, 7, 8. 6, 7, 8. Karga na nga natin habang nagsasalita ako. 6, 7, 8. Ayan. Ito, kaya bumili magazine. Ito, kinalawang. Nung dinalagay ko to sa bag, yung bag pala may tumapon na hand sanitizer. Kaya kinalawang yung extra mag. 2, 3, 4, 5, 6. Tingnan natin yung kasya to ng 7. 7. Tama. 7. Tapos ito, 6 to eh. Sabi ko nga, naglalagay ako ng talaga, ng spare na tawag dito, hollow na FMJ. I mix it up para just in case if you're shooting and your target is behind cover, kahit pa paano pwede siyang tumagos as compared na puro JHP or jacketed hollow point. So ito supposed to be 8 rounds to, no? So pati itong magazine na to nagmahal na. 32 lang ata, $33 ngayon. Bili ko 36. 2, 3, 4, 5,
6, 7. Okay, 8 rounder siya pero hindi ko pupunuin. So, minsan kasi pag bago, tapos pinupuno mo, doon ka nagkakaproblema or doon ka nagja-jam. Okay, so mapapansin nyo, 6, 7, 8, meron siyang finger extension. So, tawag dito, cock indicator. Yan, so hindi siya nakakak ha. So, Walther PPS, this is my first Walther na barrel. Made in Germany. This is a German gun. 6. Saktong-sakto yung kamay ko. Pero medyo nahuhulog pa. Oh. 7. Ayan. Ang kamay ko malaki. XL ako pag bumibili ako ng gloves. Saktong-sakto yung 7. Kaya sabi ko, contento na ako sa dalawang magazines. Sakto naman to 7. Itong 8. 8 rounder. Mas may space pa. Ayan. May space pa. So, mas komportable sa range. Okay, so sa 10 years na pagkikerry ko, sa 10 years kong pagkikerry ng barrel, I realized na the best pistol to carry is, drum roll, single stock. Single stock is the best para sa akin, no? Para sa akin, and comfortable. Kasi anong silbi ng barel kung napakaganda niya, napakagaling, napakalakas, pero iniiwan mo naman sa bahay kasi hindi ka komportable. So ito komportable ako sa pag single stock. Ito tsaka yung yung car CW9, komportable single stock din yun. And ito nga kasama sa rotation ko. Ito nabili ko lang to sa Tianggian tong bag na to, no? Pinagtatawa ng mga kaibigan ko, sabi, para daw may dala akong Biblia. Sabi ko sa kanila, ito magliligtas sa atin. Okay, so ito, single stock. Pag kailangan ko ng deep concealment, although meron akong black nito, pinalitan ko na ng pink, no? Para sabi ko gamitin ng misis ko, hindi naman niya ginagamit. So, might as well, ginagamit ko. Okay, safety check. Ito, wala to. Okay. So, gusto ko ng Ruger LCP kasi maliit. Deep concealment. Kaya last time nung nagpunta kami sa fine dining, naka-Americana ako, ito dinala ko. Okay. Mas madali talaga siyang itago. Deep concealment. And single stock din siya. Bumili ako ng extension pa dito. Anyway, separate na kwento na yan. Pagdating na ng extension. So, balik tayo dito. Walther PPS. So, recently, ang naging trend ngayon sa carry, concealed carry pistols, ay mga micro, compact, with high capacity. Ano yun? Maninipis, maliliit, pero 10 rounds or more. 10 to 12 rounds. So, andyan yung number 1 dyan, yung SIG P365, yung Hellcat, tapos naglabas yung Ruger Max 9, tapos meron pa isa yung Ruger LCP Max, yung gustong-gusto ko na nga yun LCP Max. Pero sabi ko, meron pa ako nito at saka nito. Sabi ko, bibili ba ako ng mag-upgrade ba ako? May kisabay ba ako sa sa uso? No? Sabi ko, ito very comfortable. Pagka talagang deep concealment, manipis lang yung damit ko, maliit na t-shirt lang, napakadaling itago nito. Okay, pagka yung usual naman na damit ko, ito naman, very comfortable din. So, bakit kailangan magpalit? Okay, sabihin na, kasi lugi ka sa capacity, kaya nga bumili ako ng extra. Ito pala, bumili ako extra maxi. At nagdadala akong 3. Okay? 3 magazine ang dala ko, bale. So, sabihin ko, 6, 7, 7. Kahit kumpunin ko siya, 6, 7, 8 dapat yan Okay, so, para ka na rin may dalang yung high cap na 10 or 12 rounds. Although, sagad nga ako sa Sabi nila kasi, yung gunfight daw natatapos within 7 rounds, or less. 7 rounds or less, tapos na yung gunfight. So, hopefully, 3 single stock magazines are enough. Pagka, And ito pa, share ko yung feedback ko sa inyo. Kasi dito nga, di ba, nagkikerry kami on body, sa katawan, so sa waistline, sa waist.
pagka masyadong mabigat, double stack, ayun ako, hindi ako komportable, nagsasag yung baywang ko, yung belt ko, no? Nagsasag, sabihin, lumulundo. So, masyado siya mabigat. Kaya dati, nung nagkikerry ako ng Taurus TH40C, tsaka nung Taurus G2, kung 12-rounder yon hindi ko pinupuno. 10 lang nilalagay ko. Pag 10 rounds yung magazine, 8 lang nilalagay ko. Kasi hindi ako komportable pag masyadong mabigat, no? Maraming bala. Mas maganda na ganito, na mas gusto ko yung ganito, no? Kunyari, ito, 7 or 8 rounds lang. Tapos yung the rest ng bala, dun sa kabilang bulsa. Para ayoko lahat ng bigat nandito sa isang side lang. Diba? Actually, pwede pa ako bumili isa pang bala isa pang magazine. Kasi nga, single stock naman to eh. Pero 3 magazines, no? I think it's enough. Yung iba nga, walang dalang baril eh, di ba? So, ikaw pa, meron kang 3 magazines na ganito, di ba? So, yung iba nga, 380 lang ang dala eh. Ito nga, ito, 9mm to. Di ba? So, it depends, no? Choose your battle. Kung sa tingin mo kukulangin ka, mag-retreat ka, no? Pero kung ano ka na, beyond retreat and na-corner ka na, I think 3 mags is enough. Okay, so, tanongin nyo, bakit hindi ka nag-carry ng revolver? Actually, meron akong revolver na pang-carry, pero hindi pa rin ako komportable. Siguro dahil sa training ko. Ibig sabihin, hindi pa ako nagtitrain mag-shoot ng mabilis sa revolver, mag-reload ng mabilis. Pero, I'm looking into it, no? I'm looking into it para hindi na ako magdadala ng magazine. Dagdag pa yan sa, bigat. Yung stripper clips na lang ng or speed loader na lang dadaling ko. Okay, so, yan po ang aking ang Walther PPS M2, ang aking concealed carry of choice as of today, September. Alexa, what's the date today? It's Friday, September 17th. September 17. You can also ask me. September 17, 2021 na kahit naglabasan na yung mga Sorry, I'm not sure. Alexa, stop. Kahit naglabasan na yung mga bagong labas na yung mga micro compact na yan, mga high capacity na yan, hindi ko pa rin ito pagpapalit. Okay? So, isa review na rin, no? This is a soft shooting gun. Kahit 9mm siya, napakasarap niya iputok. And kahit maikli lang siya, maliit lang, soft shooter siya. Ibig sabihin, usually kasi pag maliit ang baril, ang lakas ng recoil, masakit iputok. Ito hindi. Siguro yung design mismo, yung way, I don't know, yung German engineering, pati yung design ng niya, pag sa extraction, wala kang problema. Diba? Kakaiba tong design na ganito eh. Ejection port. Okay? So, wala kang problema. And yun nga, sinishare ko lang, dun sa mag-start pa lang mag-carry on body, ibig sabihin magsusukbit, tigsubukan nyo ang single stack. Yan, manipis. Napakasarap. Minsan, hindi mo mamamalaya na may dala ka. Diba? Lalo-lalo na kung mas maliit na single stack na ganito. Okay, so that's it. Yun lang. Sinishare ko lang yung aking concealed carry update, no? Walther PPS. Hindi ko pa rin siya pagpapalit. Diba? Kahit may mga bagong labas na ngayon. That's it, guys. Thanks for watching.